Si Presidente Marcos palang yun, ang problema yun. Sa dakulong ang mga Pilipino nagtataba sa kabaga. Dakulong na mga Filipino databi ang nagtataba. Kaya baga, requirement baga under the kwan, gigbaga jikan yung kigari, dapat pagpirmi kang nakatindog, record ka na magtukaw ki mga pirang segundo. Kung pirmi ka man nakatukaw, pwede ka tabi maglakaw-lakaw, kinagkapirang segundo. Iyon nakabugtak sa... Igwa ka yan kigari something, di ko lang masayat kung ano, basta igwa ka yan. Alimawa, naghapon kang nakatindog yan nga sa mall. Ika, dapat tatawan na kayong pagkakataon na makatukaw man yung kinagkapirang segundo, kinagkapirang minutos. O pirmi ka tabing nakatukaw, dapat ika magtagalakaw-lakaw ka man. Taparte databi iyan mga tugang kan pagpaparelax sa tao ta. Pagsigan tukaw, nagtataba. Sabi ni Presidente Marcos, nagpaparadakul da ang mga tugang ngunyan ang mga mataba ta, kulang kita sa exercise. Tapos sabi niya, naglalangkaw databi ang may mga diabetes ngunyan, which is number 5 databi. Mga tugang sa mga nakakaganahelang sa Pilipinas, salbatan ang pangyari sa mauraro. Adi, gari maghat dito man. Kaya tabi kun ika dyan mga tugang nagdadakula ka, hinay-hinay sa maluto. Kita waring mga makaunon kita. Mga, pero tabi, gari tama mga tugang ang pagriparo kan sa tuyang presidente. Gari tama ang pagriparo kan presidente na gari mananggad. Kadakulta na mga tugang na mga matataba. Iyan ha. Ingat-ingat tabi kita kabos ha. Merindal na, merindal, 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 merindal. Da merienda, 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 merienda. Kumusta po sa tuyang hapon? Good afternoon po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Kumusta kabugabos niyan? Kumusta tabi kamugan? May mga travel ngunyan. Ingat, ingat, ingat tabi kita gabos. May mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day. Kumusta lamang tabi kamo dyan? Mga tugang na mga kababayan niya to na may mga travel ngunyan. Maray na hapon tabi sendo gabos. Oy, susog mga tugang sa kwan. Susog tabi sa pag-aadal. Ang mga persona databi na mga chubby, yan databi malambing na magmahal. Dangugan nindo ini. Ang mga chubby malambing na magmahal kumpara mga tugang sa mga sexy. Kaniguan man na. Kaniguan man, sigurado. Sure daw yan. Pag ang mga chubby, naturalesa na ipinangaki kang mataba o chubby, yan databi malambing na magmahal. Kaya usually, sinda databi nagugustuhan mga tugang ki mga lalaki. Kumpara duman yun sa natural na ipinangaki ka na ikasiksi. Inidang mga chubby person, bako lang chubby ha, chubby lady, chubby gentleman, lalaki ha. Inidang mga lalaki, mga tugang, mas mina-execute da sabi sina kipagkamot, pipahiling nila sendang pag-aruga. Sa senda databing mga mahal sa buhay, dahilan mga tugang sa sendang sitwasyon. Oh, kaya baga, paminsan mga tugang, pag mailing mong dakula siya, kadaklan databi ka, nag-i-sticky haloy mga tugang ansaya, tabing ka relasyon ta. Kadaklan databi ka an malaga. Yan, alright. Sige daw. Good afternoon tabi kay June Fabian Junior. Maray na hapon tabi. Pa-shout out kami Papa and Mama na sina Lourdes and Jose Fabian ng nagamerindal ng Pansit Canton. O di makagulpi kang Pansit Canton ha. Dahil po makagulpi. Luway-luway sa na yan. Na Pansit Canton tabi Mama Lourdes boda Papa Jose Fabia ha. Sa maray na hapon da sa ino pa-shout out da tabi. Alright, sige. Di sa may mga travel, alat ko na pala, may winner ako na 100 pesos tabi na taga-biga. Lingaw ko kung naludan ko siya. Paki-text daw po tabi ako nindo. Mga, so taga-biga na winner. Anong kasori ng aldaw ito? May nangga nakit na 100 pesos load kan sarong aldaw yun. Lingaw ko kung napaloadan ko siya.
kapigapot ko digdi sa baba, nga ko, main pigludan ako, garo nga sir dai. Baka po pwede So winner ta dyan sa barangay, bigyan na 100 pesos. Paki-chat mo daw tabi ako. Taday ko na double check kung naludan ta kaki 100 pesos. Tabi kan sarong aldaw. Kani ka po manggananin, kani ka tabi manggananin 100 pesos. Duman tabi sa mahiwagang tanog. Alright? Nasa linya po mga tugang si Joshua Bino. Kaya ba po si Vice Mayor Love Ruiz, mga tugang regarding the Tabi water crisis. Aramon ta daw kung ano nang solusyon kansang ng bayan sa problema sa tubig sa Banwang Daraga. Joshua, buhian mo. Hello, dito. Maray na hapon. Day pa daw kayo ang prime water. Ano? Day pa daw niya ko kay ni masupog ang prime water. Nata. Kung ang alkalde at hindi si alkalde kan Daraga, pareho nang naghihinguwa na masolusyonan tabi BP Henry ang water crisis digdi sa Daraga Albay. Marayon man ang tandim kando. Ano? Soltero Daraga garo kaya Bakaray dyan, Joshua. Ako. Ada ako makwa na. Ada ako masugpon dyan. Madamay ako dyan. Okay. kasi kung matatandaan kan nakaaging Miyerkules nagkaigwa BP Henry min committee hearing and committee of the whole kan Sangguniang Bayan Yes. para pagururan ang nasabi ng problema o garing sarap ang problema dahil man nag-abot ang prime water Yung saka ang Daraga water Yung district. ani. Okay. Pero aramon ta ko niyan kung ano ang mga masunod na lockdown Opo. kan opisina ka na vice mayor ta kung matandaan man nagsumiter ini BP Henry ning draft bill sa Opo. opisina ni Congressman Caloy Loria na may gustong paamyendra na lay Aha. may kinaraman sa issue kan tubig tabi BP. Anyway, si Vice Mayor Lavris, guys, sabi si BP Henry. Opo. Vice Mayor Love. Ay, hello, VP Henry. Maray na hapon po. Maray na hapon, tabi, Vice. Aram mo, Vice, haloy ta ka na talagang gustong makauron. Lamang tabi kay Tupa. Salamat po. Ta nagkaurong kita ngunya na hapon. Amo nga, hindi po. Kamusta po? Dahil man si Diyos pa sinabi sa imo na kung ano, dahil man. Basta, kung pwede ka lang basta da, kung pwede kang ma-interview ngunya na hapon. Dahil mag-sinabi si Joshua sa imo na kung ano po. Vice? Vice? Baba ko lang ta, nag-palsok-palsok. Ayun nga ni, nagpuputay ko na dangog device. Yung nga ni, walag lang. Pagkari nga ni Patakot Joshua. ka sa bintana. Ano sa bintana? Baka, hindi ka ba dyan sa bintana? Latasunta ka dyan na. Maray na hapon tabi from Mandaluyong, Rani Boral. Manong Ed, Esquejo, sinapna na batag, masiramon an migo, merindalan, partneran kikape, the best migo Sa mga taga-barangay 19 Kabangan, Kane Daito Bilyen. Maray na hapon tabi. Joshua? Okay na si Vice? Nagiulok si Vice yung kan introduction ko nang niya ko. Haloy ta ka ng pigahanap. Aber daw. Karon nun ta daw si Nawara, naputol. Nawara lugod. I-op mo yun dyan sa receive. Tabaka ko dyan sa pagka-receive nagka-diferensya. Sige daw. Tas si first time ko ni makaulon si Vice Mayor Love Ruiz. Yan. Hello, Vice? Joshua? Hello? Hello? Yeah, Joshua, okay na. Yes, Kumusta? sabi tayo balik ko kay Vice Mayor tabi. Opo, okay. Hello, Vice? Hello, VP Henry. Yes po. Ay, maray na hapon po, Vice Giraray. Salamat po sa oras mo sa tuyang programa. Aloy ta ka na talaga pong pigahanap. Kag nadangog ko nga na nagmakanda ka mo ki investigation, parte kan committee of the whole, regarding sa haluyon ng tanang problema sa tubig dyan sa Daraga. And napag-araman mi po na nagtipo na da ka mo. Ano po ang latest tabi, Vice? Opo, during our third regular session, VP Henry, actually nag-privilege speech po ako regarding nga po sa tubig natin dito sa Banwang Daraga. Opo. Kung saan po nag-propose po ako sa sanggunian na dapat kitang magpundo na ipaglaban natin itong tubig po natin dito sa Banwang Daraga. Yes. Nag-propose po ako na pwede po kitang mag-endorse kay Congressman Caloy Loria ng amendment po sa House Bill
House Bill 198 and 768 kung saan po it will enhance LGU participation po. Opo. Mhm. Mhm. Opo. Ano And po ba? last- Yeah, go ahead po. Last Wednesday naman po, nag-conduct kami ng committee hearing which is in-invite po namin ang Daraga Water District at Prime Water. Pero hindi po sila nag-attend ng aming invitasyon. Mhm. Opo. So Yun ano po ba so nangyari kang inot nindong committee hearing na dai po so representative from Prime Water? Mhm. Wala pong representative from Prime Water. Ano po so napag-urulo ng tabi nindo sa committee ba sa indong grupo Sangguniang Bayan na dai po so representative kang Prime Water? Opo, during committee hearing po namin last Wednesday, meron pong former general manager from Daraga Water District kung saan naglatag po siya sa akin ng mga datos nung time po niya bilang general manager kung gaano ka epektibo po ang tubig nun dito sa Banwang Daraga. And naghingi rin po kita ng statements from him kay Engineer Balacano kung ano nga po ba ang nagiging problema. Yeah. So, kasi po isa rin po yung topic propose ko po sa Sangguniang Bayan na kumbaga we gather statements, evidences para po makatulong po kita sa pag-usad po ng tubig dito sa Banwang Daraga. Opo. Dila mo po Vice Key Communication sa Prime Water sa Indo kung natapo dahil nagkapadara ki representative tabi sa Indong Committee of the Whole meeting? Wala po sindang pinaabot na reason. Or wala response man lang po, wala. Wala man lang Wala po, yes po. Ano po ba ang plano po nindo sa masunod? Pero po nag-manifest pa rin po ako na we will still conduct committee hearing next Wednesday, which is magpapadala pa rin po kami ng letter sa Prime Water para i-invite pa rin sila. Yeah, tama po yan. Ano yan, baka lamang kung magpadala na kita para masabutan po nindo. So with that po, Vice, ano pong nahiling doon na po pwedeng gibuhon sa problema ta sa tubig tabi? Dito po sa LGU natin, actually, isa po rin yan sa pinapropose ko last privilege speech po na ginawa ko about sa water. Na kung saan yung mga water work system po natin dito sa Daraga, pwede po natin na enhance and masuportahan pa para po kahit pa paano or for the meantime makapag-supply po kita ng tubig. Yeah, opo. Okay. Na-review na po nindo tabi Vice ka Sangguniang ang kwan. So agreement baga mo ba? O ba agreement kung gari may paagi na nga makakuang kita duman, maka-move out kita from there na dahil na ano yan para makahanap kita ki another source tabi. Napakadala na po nindo. Actually pinag-uusapan pa po namin regarding dun sa MOA and yung existing nga po na contract with the Prime Water. So, nahingi pa rin po ako ng kopya, which is hanggang ngayon po initay pa rin po ng opisina namin yung copy po ng MOA. It so happen baga tabi Vice na maswertehong kamo dyan sa Sangguniang ta, pero ang abogado nindo dyan, apat, tulo. Di ba? Adi, baka apat ang abogado po nindo dyan? Ay, hello, medyo. Pang-apat. Ay, panglima na this coming. Ay, apat na abogado po. Di ba? May apat kamong abogado. Baka po pwedeng mailing kung anong pwedeng gibuon yan. Although, ever since napag-araman minano, gari no touch po ang lokal na gobyerno pag-abot sa MOA na iyan. Pero baka, mailingan kan apat na lawyers kung anong pwede pong gibuon tata. Ano pong problema? Baka umansa na po dyan sa Indo, gabos na areas, halos nagkakaproblema regarding po dyan. Yes po, actually, umaasa po ako na yung expertise po ng ating mga abogado sa Sanggunian ay pwede pong makatabang po digdi po sa problema natin sa tubig. Kasi para sa tao naman po, di ba? Kumbaga, pangunahing pangangailangan tubig. Dapat masolusyonan na to. Yeah, opo. Vice, may naghuro na po kamo ni Mayor kung anong gari pwedeng gibon niyo sa Legislative and Executive Department para masolve ini? May pampo kamo, gari may meeting of mind po kamo para dyan? Yes, actually, nung propose ko na resolution kay Mayor nung ipinasa ko siya sa privilege
speech ko yung proposal po ng Office of the Vice Mayor Mm. regarding dun sa pag-endorse kay Kong Kaloy ng proposed amendment po dun sa House Bill. Oho. So ngayon po, continuous pa rin naman po ang pag-usap namin para po mas mapakaskas itong pagsolusyon po namin sa Opo, tubig. oo. Nakaroon mo tabi ba si Councilor Kaloy, si Congressman Kaloy Loria regarding naman sa ordinance mo, resolution mo? Actually, opo, nagpadala na rin po kami nung resolution namin. And ngayon po, medyo busy lang po ata si Kong Kaloy. Pero one of these days, mabisita na po uli ako kay Kong Kaloy. Ayun, opo. Vice, salamat po ha. Mag-update po kami ta. Maski nga ni kami digdi, gusto ko man talagang tumabang kung paano ta ma-resolve yan. Kaya lang, garo, kulang kami sa kamot. Kaya, maugma po kami na yaon kamo na nanginginot po para hilingon tabi ang pag-resolve kang problemang ini sa kakulangan kitubig sa daraga. Yes. Opo. Naputol si Vice. Vice Mayor. Naputol ng diretso. Alay. Joshua? Joshua? Ay, wala na. May problema ang signal naman sa opisina kan Vice Mayor, Vice Mayor sa kunadi. May kon naman, may problema naman. Okay na gayod? Okay na tabay, Joshua? Ha? Ayun. Hindi na. Di na good na. Joshua? Hello, BP. Iyo. Ibalik ko grare kay Iyo Vice po. Mayor tabi. Apo. Vice? Hello po, VP Henry. Pasensya na, napuputol po kita. Sige, Vice. Yes po, opo. Opo. Good luck po sa kwan. Good luck po sa pigigibon nindo, ha. Ay, salamat po. Salamat po, VP Henry. And Opo. sabi ko nga po kanina, rest assured na kami po dito sa LGU, ginagawa po namin ang lahat para po masolusyon na po natin itong lumalalang water crisis digdi sa Daraga. Opo. Basta po, Vice, kung maitabang may, pakitext mo lang po si Joshua para sa information dissemination, ha? Yes po. Opo, Opo. opo. Salamat Thank you, VP Opo. Henry. Thank you, Salamat Vice. po. Salamat. Thank you po. Bye po. Saro na lang, BP Henry, may nagarapot kaya sa kuya. Si Vice Mayor may take-open na scholarship para sa mga college students digya sa Daraga. Ako'y guwaman. Tigo ka man, scholarship. Pero pili mo lang. Ano? Pili lang. Pili mo lang. Ibalik na, madali lang, BP. May slot na po, ma'am, para sa scholarship. Ano pong details? Hello? Yes, Vice. Hello. Apo, Yes go ahead. po, VP Henry. Hanggang ngayon po, until August 6, ongoing po yung application namin para po sa Love Grant namin na program, which is financial assistance para po sa mga college students natin, first year to third year college students. Mga requirements po, meron kaming application form na nakapost po siya dun sa page po namin. 2x2 ID picture, school ID or certificate of enrollment, latest report card or school form 10, barangay certificate of residency, Opo. PSA birth certificate, and 2 character reference letters po. Oho. It's either from teacher or community leader. Opo. Yes po. Pero po, Vice, na eskwela saan kayo puhanin daw? Actually po, ang kukunin ko po is 10 po kada barangay. 10 kada Pero barangay. Apo, yes po. Magpupon kita sa 5. Siguro magkaroon kita ng batching. So ngayon po yung 5 po. Ayun. So, Yes, po. medyo dakol-dakol yan, Vice, ha? Kung financial assistance po sana makatabang po sa mga estudyante po natin. Vice, Yes pwede po. pa maghapot na saro pa? Yes po, Apo. Natapot talab ang ngaran mo. Siguro padabaw na ko ng aking mga magulang. Oo. Talaga. Actually, si Papa mo, midbid ko. Midbid ko si Papa talaga. mo. Oo. Sige po, Naku, yun na, ikamusta kung na po kayo kay Papa? Naku-curious lang, kung natalab ang, kaya pati ako, gari na, pati ako magkapon sa ibong love, Vice Mayor. Gari. Nickname, yes. Nickname man po. Okay. Salamat po, Vice. Okay po. Thank you po, Bye-bye. VP Henry. Salamat po. Bye-bye po. Dipisil kayo ba si Vice Mayor sa Lawas Kandarga? Kapag inapod mong lab, Ano ni? madudahan kita. Oh. Okay. Ayun na, BP. Yan ang Ako, tagdag gari ng gusto ko lang storya. abuson sa oras ko para sa interview ko. Di, okay lang, tama na. Susunod Okay. naman. Pero,
Okay, sige. Ay, SBP, yan ang dagdag niya itong storya. Nagdigdi sa daraga, Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mog mga tay kay pon po nasabayan ning proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud at sin proteksyon kang atay. Yan may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid mga tugang para po sa proteksyon kang atay. Siring man mga tugang may hihilang kaman uday, may problema kaman uday, may bisyo kaman uday, pwede pong inumon ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na! Para po sa baskog na tay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Karen Ala nasa linya, alas 3:30 na. Karen? Karen? Gano'n na sa election ini kang PCL? Karen? Yes, VP Henry, tama ka dyan. Yeah. Live pa ako digdi sa Marison Hotel kung saan nagpapadagos sa mga oras na ini ang election o pinilian sa magiging presidente kan liga kan mga konsyal digdi sa probinsya ni Albay o ang Philippine Councilors League President. Mantang nag-alat kita VP sa resulta, ini ang mga opisyal o konsyal na maglalaban-laban ngunyan sa pagka-PCL President sa PCL officers matapos unsigned ang filing of candidacy. Aha. Oficialmente, for PCL President, Ligao City Councilor Pati Gonzales Azua versus Ligao City Councilor Lau Beltran. Vice President, Arnold C. Onrubia versus Attorney Luis Pasha. Secretary General, Vince Baltasar versus Charlton Lahara. Karen, pakiulit to, tabi. Presidente Pati Gonzales Alzua versus Lau Beltran. Lau Beltran. Okay. Next. Vice President Arnold Onrubia versus Attorney Luis Pasha. Ayun. Secretary General Vince Baltasar versus Charlton Lahara. Okay. Treasurer si Pexco, Daitapi VP Henry Ining Kalaban. Auditor July Ting John versus Joey Pides. PIO Oden Verses versus Ching Gamboa. Business Manager Lara Romano versus Yan Salceda. Okay. Ang mga Board of Directors manamara-laban, Erwin Das versus Carlos Bailon. Aiken Villanueva versus Paul Clinton Chan. Ram versus Janko versus Mia Supat. Yan. Edwin Giovanni Alcala versus Roy Bon. Adel Albano versus Ismael Buban IV. Nadier Tolosa Jr. versus Nico Amano. Brian Bustamante versus Michael Ansano. Asin si Ana Manlangit versus G. Galicia. Bali, ang burotohan tabi ibitihan niyo, susukuman sa nasirikta, may mga papel kung saan, gari may mga pitsisigan ini. Dangan pag nakapilili na, iulog iyan duman sa sarong kahon na nakakandado, panigurado, ulo-alawik ini, sa kung iisipon mo baga VP Henry, kapos sa mga ilihitong asina ex-officio councilor, kan 18 munisipyo kan probinsya, ang yaong dikti, kay puhan, mag-campaign dan vote, tumagpunoto. So, nagsusupervisal kan pilihan na ini. Iyo DILG Provincial, and COMELEC Provincial, as in PCL National Representative, kay Pamandikti, sangko ni ang panlalawigan ng Albay, Secretariat. Yan, VP Henry. Okay, so dahil patabi, natatapos ang eleksyon, tabi Karen? Dahil patabi, VP Henry. And sa mga oras na ini, waiting ako sa resulta. Dahil ka sa waiting, ta illegal yan? Nagahalat kita. Yan. David Paulog traman sa natanamis ko ikay. Okay. Okay, iyan pa, VP Henry. Manggura no da ay manggura no. Ano pun kay niyo? Okay, sige.
mabalik kita kung na ikwa ng resulta Karen Alat SCTV News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Alright. O sige, halat-halaton tapo konsisay. Mga tugang ang pwede tabi na manggana bilang presidente kang Philippine Councilors League sa probinsya Canalbay. Ang manggagana kaya po dyan, mga tugang matukaw sa sangguniang panlalawigan bilang board member. Magiging ex-officio member po siya, mga tugang sa sangguniang panlalawigan. No? Diyan siya matukaw, magiging siyang tunay, magiging siyang board member. Tabi, ha? Hello? Po. Nagpabakal ka kay Pandesal? Ha? Nagpabakal ka kay Pandesal? Kasi bagong aga? Tatangon niya, wala ko, mabakal ka naman. Nakapagkakungurano. Noel? Oh, Noel? yes. Rapadoon ta ka. Kapag namatigo mo dyan, ha? Slip of the tongue. Dahil kung... Ano sabi ni Papa Mar? Ano? Ano sabi ni Papa Mar sa mo? Ay! Sabi mo, narawayon ka na. Ano? May pigparwad ako sa mong regarding kang parking naman sa DLG. Ano do ko maayos yan? Ilingon ko daw, ha? Ilingon ko, ha? Ano ba? Matabi oras na. Ha? 5 a.m. to 10 p.m. Salbata ng pangyari sa mga raw. Sige, talingon ko. Ilang BP. Okay, sige, salamat. Alright. Yun na yan ang pigasa. Walat ko na talingon tadawan mga pangyari ngon yan, mga burobareta, nagbaba, sala ni BBM ta, pagtaraba, ta 20 pesos na ang bagas, nagbawi na sana, tangani magustuhan, maski mataba. Ay, puro-pundo ako tabi dyan, Kuya Nes, ha? Kuya Nes Belga, puro-pundo ay tabi ako dyan. May sala na ni BBM, tapi nabarato niya sa bagas, 20 pesos, kaya makaunong kita sa bagas. No. Si Ibang yan, may nabawi na sana ta. Awin da. Ano yung pinadala sa kuya ni Noel? DILG bans parking in public streets. Ay, wow! Totoo ini. Hali sa GMA, DILG bans parking in public streets between 5 a.m. to 10 p.m. Totoo ba to? Ay, magayon. Totoo ba to? Just in. Pig-share ni Kung Joey. Totoo ba to? Ha? Sabagay, kung GMA da nagbaret, ilingon ta daw, ha? Ilingon ta daw. Masigwe daw kitang dito sa tuyang programa. Alat ko na, ha? DILG bans parking. Magayon ang pakagibok ang headlines, adi. Ano ba kaya mga pagibok headlines? DILG bans parking in public streets. Aber daw, telingon ta daw kung totoo man ang, ay, unim man ng, ano ko na, so, alat ko na, kung totoo man ang dito, partial ban on parking in CR, ABS News on X, proposed parking, DILG directs LGU to no parking signs. Meron ba? Meron ba tayo? MMDA, DILG, GMA Network, MD Chairperson. Gano'n din man migo, kinagluwas lamang. Ako, gusto na ako kaini. Sa totoo lang, napapagal ako tabi. Napapagal ako. Dapat, makabalik so, dati tang pigibo kaini ay Manila baga ini, DILG is eyeing street parking ban from 5 a.m. to 10 a.m., 10 p.m. and Metro Manila to East Road congestion. Yan. Sige daw. Kung kaya, kaya ta daw ini. Lat ngo na. Ban street parking from 5 a.m. Uni man ang gado, DCMM, Teleradyo, may nagluwas. Ha? Aber daw, sige daw. Pag kung yan mananggad mga tugang ipagbawal na mga parking naan sa mga public places, yan ma-implementer kayan. An ma-implement po kayan, mga tugang sa barangay. Mamroblema na naman sa mga kapitan.
Problema na naman tabi kaan mga tugang sa mga kapitan. Anyway, hiling-hilingon ta na sa natabi yan. Kung abutan ka yan tangani po na ayos kita. Tabi mga tugang sa satuya tabi na palibot. At mahiling ta lamang ang pagiging orderly. Pagiging orderly mga tugang sa satuyang lugar. Hindi ko rin ini ma-implement. Hello? May karo pa. Ano? Ilingon mo kirara. Ano? Ilingon mo nga ni, chismoso ba ako? Ako alita ka nang na Malaysiahan talagang chismoso ka. Sarap pa. Ilingon ta. Sir, mailing ha? Ay, may sarap pa. May sarap pa. Ilan ta. May sarap pa. Ito. Simula. Ngayon, ninyo sabihin sa akin na mali ako. Insise daw ini. Sinimula na ang investigasyon, government contracts are cornered by families of Coong and present. Sinabi ni Ping Lacson sa panayam ng DZRH na 67 na congressmen ang umano'y nagsilbing kontraktor rin ang sarilang proyekto. May ngaran. Mentioned previous reports are Oh! Ay, wow! Yak! Yaki! Oh! Uy! Oh my gosh! Yak! Awin na! Ano bang... sa programa tang entertainment naging yak kadakul kan mga pangaran akong nailing. Totoo ba to? Pangyari yun ang pigasabi na pangyari sa maoraro. Taka baga paano na kita ini? Ay nako. Okay, sige. Good afternoon Kuya Henry. Pwede po ako mag-share si mo sa ding nabasa ko sa Bible? Pwede po. Kawikaan 21:24. Ang palalo at mapagmataas na tao manglilibak ang kaniyang pangalan. Siya ay gumagawa sa kahambugan ng kapalaluan. Pauno kaya ayo ako minsan nadadangog na naura barang budal-budal pangratak sa kapwa, makasuya man kaya, sana tablan. Ang araw mong pinaka-the best kang kung gayo na susuya ka, day pagparadangugon, let it be. Kung hinipigitara mo kung suya ka, di ba na pagdanguga, punduan ang radyo, di ba? Yun na lang po yung gibon mo. Ako po, senior citizen, self-employed po, ang pension ko, ay, kanina to, pasensya na po makikikuang kita kayo sa pension, makikikuang kita kayo next week, makiki-appointment kita for an interview, mga tugang with head CEO tabi kan SSS, Social Security System. Yan pong gigibon tatabi next week. Tangani po na tangani po na ayos tabian sa tuya na sitwasyon, mga tugang sa tuya tabi na palibot. Alright? O sige, yun na muna yan. Yun na magparahirero tabi. O bueno, 15 bago mag-abot ang alas 4 nin hapon. Good afternoon, aram ko kung sisian magana dyan sa PCL. Alat ang una. Bayo na pagusgay. Ini sinuwil talaga. Puro kachismisuan ang pigapadala kain sa kuya ng laking ini. Puro kung ano nagkariparo mumigo. Good afternoon, Henry. May mahiwagang tanog ka po ngunyan. Igwa tabi kitang mahiwagang tanog ngunyan. Totoo lang, makuang kita, maayos kita. Alright, sandali lang. Ay, Shara, i-text mo daw tabi si Kong Joey, si Doc Joey. Sa Sabado tabi siya. Good. Dumidi ka daw tabi, Shara. Good afternoon. Padi. Bukas po tayo 7:35 ay 7 mga 7:40 AM
via Zoom. Yan. Okay. Thanks. Okay na? Okay na? Mhm. Okay na? O na si Pading Joey Bitito. Alright. Good afternoon po, sir. Masama ba na ang boyfriend mo ay minsan ay hinayakap mo? Ay, hindi po. Bakit ang example mo parang sa lang hapot mo, tabi ang premise kang hapot mo, masama ba kung ang boyfriend mo ang minsan niyayakap mo? Sala po ang premise kang hapot mo, bossing. Di yung pag boyfriend mo, akong pighapot mo, dapat ang hapot mo, masama ba kung ang boyfriend ay niyayakap paminsan? Garo day man gud ki maraot. Di ba? Garo day man gayud tabi ki maraot tabi ano na kita paminsan naglambing sa boyfriend ta. Normal man po ang mga pa yakap-yakap, di ba? Pero bako so grabe naman na yakap. So medyo palambing-lambing lang, arog lang po yan. Pero so grabe naman haluyon naman kamong kupuan gari. Kuha naman yan. Actually nga sa mag-shoot, dapat dahil masyado nagpaparadukutan, dyan po nagupon yan. Iya po. Yan. Yan tabi ang masasabi mo ko kung maraot ang pagpaparako ko po. Actually po, dapat sa mag-shoot, pigi-ibitaran yan. Kung dahil man po yan maibitaran, tabi, medyo kan sa nata. Ang hag baga, paghag, importante man na ngaya hag mo. Ang paghag, igwa siyang benepisyo. Pero kung ang paghag mo, gari igwa ka ng gari meaning o kung ano, bako pababayaan maray. Pero kung ako haputon mo personally, pag mag-shoota ka, as much as possible, lengo ng mga hag, kupo-kupo o ano. Tadyan po nagpupon iyan ng mga durukot-dukot naan kan sa tuyang mga lawas. Alas 3:47 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES
Services ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa o may mahiwagang tanog kita digdi. Ang sponsor tabi si Pading Chris Gianan. Yan, ayos ha. Ang sponsor tabi, mga tugang si Pading Chris. Yan ha. 100 pesos tabi sa mahiwagang tanog. O ni po ang dangugunin ta. Madali na naman ang satuyang oras ito. 100 pesos tabi sa makahula kang mahiwagang tanog. Okay na. O yan tabi ulit. Ulitin natin. Ulitin natin. Halat ko na. Hay na nga ito. So, 100, ito. Ulit. Yan. Ano po yan na mahiwagang tanog? 100 pesos. Ulit. Yan. Okay. Sige daw. Ilingon ta daw tabi. 4 minutes bago magabot ang alas 4 rin hapon. Nag-andar po na motor. May kargang kabilya. Sala. Morning. Good afternoon po.
Nagligid po ng mga gapo, budak graba, sala. Yan. Natumba po ng mga butong, sala. Rayon man. Nahulog po na susi sa aircon na kwarta, sala po. Yan, alright. Good afternoon po. May nahulog tabi na Jolene sa simento, sala. Dapat daw. Sige daw. Ulit. Yan. Ulit. Yan. O yan. Dapat daw. Sige daw. So tagabiga na ng gana sa ko, 100 pesos kan sarong aldaw. Pakitext mo daw po ako kung naludanta ka. Pig-review ko duman sa loader ko. Dahil man masundan kung naludan po kaya 100 pesos. Ha? So tigakawatan po na billiard ball. Mali. Pinahanginan na rueda ni Henry sa Oliver Tire. Latusunta ka. Ora na pig salod, sala. Itong billiard ball, horoharani siya, pero bako po siya. Itong, actually, so, bako, gari, so, horoharani po siya eh. Pero tabi, bako siya eksakto. Abada. Gusto sabihin yung tabi, may movement tabi. Yo, okay, yan. Ganda. Baka madali na. Uy, so tagabiga tabi na winner takan sarong aldaw. Gusto ko tabing maraman kung na-receive mo tabi isulod. Hello? Hello. Good afternoon po. Sir, masimbag lang po duman sa... Tanog? Opo. Ano po ang tanog, ma'am? Ito baga po na sa bowling. Bowling? Oo, tapos sinamaan po kang bola. Then, pagkahulog po duman sa finish line baga po katong pin. Oo. Hakbot ka tong so parang pang day ko masawod ko ito, sir. So, arin, bulilyo? Oo, so nagpupabaga po kampiyon. So nag-alsa? Oo. Kasi po ini. Ang name. Nata. Taga saan ka po? Washington Drive. Maray mo itaram sungaran mo. Sala po. Bye-bye. Aber daw. Sige daw. Dulin po na pigbato sa lamesa. Mali. Gura no po subol ganay sa Oliver. Mana? Lato. Bako po lato. Araw kayo ni ha? Ano lang. Hello? Nawawala. 2 minutos bago mag-alas 4 po ni Napon. Basta po, itong may sarong bagay na tinamaan hanggang sa na stove na binuksan. Mali. Nag-strike na Bilabli sa Bilabli bowling lane. Sarado na po ang Bilabli. Latusunta ka dyan na. Close na ang Bilabli bowling lanes. Close na po. Alright. Okay. Pig spin po na blackboard. Mali. Awinda. Alas 4 na lamang. Usaga naman. So, winner po kan sarong aldaw. Baday ako nagdadangugon yan. Gusto ko tabing, sandali lang ha. Nagliligid tabi na demonyo. Latusunta ka dyan ha. Hindi man na. Pagkaray dyan, promensyo. Kung nagkarisipan mo na. Ano ko itong tanog ka nagliligid na demonyo. Digdi na lang po. Sari, nga ni, gusto kong madangog sa boses. Tabi, bosing, umapod ka. Bullpen po na piglapnit sa table. Mali. O di saga naman. Kwando tabi, so winner dyan sa biga. So taga-biga ini. 76, 70. Yan na lang ha. Mali lang. Hello? Iyo tabi. So, ikaso nang gana kan sarong aldaw? Oo. Si ini?
Si Ricky. Ricky? Balmaseda. Ha? Balmaseda. Balbalina? Balmaseda. Ay ikaw mananggad, Balmaseda mananggad ito? Oo. Sige. Tatod mi ko, alatato no ha? Ano number? Yun na ining tiris mo sa kong number? Ayun na, dyan mo na lang po. Iyo, okay. Sige, paludan ko ngunyan ha? Sige po. Okay, sige. Yan na. Una na. Si Ricky Balmaseda Palansunanggana. Okay na? O, di sige. O, ni naman ang gatso tagabi. Alright. O, sige. Mga tugang, mapaaram na kita talas 4 na tabi. Masunod na ang programa. Tabi 3D sa GB. Kung dati po ang programa tadigdi, 2D sa GB John. Ang masunod tabi, 3D sa GB. Surprise po. Abangan ninyo kung siya mga programa. Salamat kan sa pagkantaway. Goodbye. Maray na hapon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, plema